Gandang umaga, guys. Kalir sa buko. Ayun, tapos na ako mag-almusal. Gutom ako. Bongga. Tapos, muna ako. Transfer ko muna yung mga clips dito sa, ayun, dyan pala. Ano ba yan? Sa laptop. Habang naliligo ako. Para makapag-edit na. Kaso, yung ibang vlogs, ibang clips is nasa Note 4. Nadala na naman ni Froggy yung Note 4, yung Note 4 na ginagamit ko minsan sa pang-vlog. So, ayun. Yung ibang vlog na muna yung edit ko. Para-paraan na lang. Tapos, maliligo na ako kasi nga, nakipagharutan ako sa mga aso. Ayun. Na-miss nila ako. Sobrang na-miss ako ng mga babies ko. Ayan, no, dami ko na naman kalmot. Pero, okay lang. Nakakatawa naman sila. Napawi din naman agad yung pagod ko kahapon. Kahapon din. Hindi, nakompleto din naman agad yung araw ko. And then, nakipaglaro ako sa kanila. Kasi nga, hindi na ako masyadong nakikipagharutan. Gawa ng busy na nga ako sa baba. Pero, ayun, binibigyan ko pa rin naman sila ng kahit na kunting oras na. Para makalaro. Si Wawa na malalo na si Groot. Tampo-tampo na si Groot. May paiyak-iyak pang nalalaman si Groot ay. So, ayun guys. Transfer muna tayo. Kasi pag nian mag-upload ng vlog, updated. Namimiss ko yung tag dito. Yung kape na iniinom namin ni Ann every morning doon sa bazaar. Ang sarap, nakaka-addict talaga siya sa Mang Cha. Pangalan nung binibila namin. Ano kaya yung timpla nun? Basta sarap-sarap. Tingnan nyo naman, nakakatatlong kapa ko sa buong maghapon. See you later, guys, ha? Kasi kukunin ko na yung memory card. Magandang umaga! Happy Monday! Anong menu, Jackie? Para sa doggies. Baga ito, guys. Wala na kami nung sodas, Hindi nakabili kahapon si Froggy. Tingnan ko ngayon. Utusan ko siya na pumunta ulit ng Mega Mall para agad makabili ng sodas. Tapos, ayan yung mais. Baga na may na may kangkong. Ayun. I-crave ako sa Ito maliit, no? Ito yung pinakamaliit, Ay! Bakit? Na. Wala pa. Wala pagkain. Ito mataba, Parang si Maggie. Si Butch, ito, Little Groot. Crave ako sa Silvanas. Kain tayo. Ayan, ayos na pala yung guys, yung pref. Naayos ni Papa. Ayan, pinalitan yung pinakadulo niya. Puti nakabili kahapon. Natikman nyo na to, Jackie? Silvanas. Buksan mo dali. Sarap to. The best yan. Para siyang basta, sarap niya. Atin tikman. Sabi. No! Maggie! Groot! Ay! No! Enough na! Naghaharutan kayo tapos, ay! Oh, yan ka na naman. Layo! Bad! Oh, Maggie! May kipag-away kasi. Dahil pa pala niya dito. Parang butido no? Nakaka-addict din yan. Dali, Jackie. Ayun! Ay! Kain tayo, guys! Sarap! Balik mo pagkatapos sa freezer. Masarap niyan kasi lamig.
No, no. No, no. Amin lang. Harap. Lagay mo muna sa freezer, Jackie. Para, nakapag-edit na ako ng isang vlog, guys. Rendering na. Ay, wow! Pabebe naman yan. Lalag na. Ay, bakit? Pinaliguan ko ng buong kahapon, di ba? Lalog na tong kuya. Ay, oo nga. Lalog na tong kuya namin. Wow, mo. Nandaga na mo si Lucas, oh. Nandaga na mo si Lucas. Wow, mo lang kuya. Uy, Diyos naman yan. Yun yung mommy. Ah, nalamig-lamig. Binabad. Ba't mo binabad kasi? Tapos kung nakapagsabon, 6 na beses. 6 na beses Bango? binabad. Kaya naman pala, bango-bango eh. 6 na beses nagsabon. Si Lucingsing, oh. Dito natulog to si Ilo Ching Ching girl. Hindi na ako. Haba ni Luching. O ano na? Lumalamig na yung aircon nyo? Hindi nyo nagagamit. Bakit kaya? Good morning, baby girl. Nag-vlog kanina, nagmina siya ng ginto. Ha? Nagmina na. Ay. Puro pupo daw. Kala ko yung ginto. Gintong-ginto yung kulay. Ang haba, oh. Ang haba ng bibigil na yan. Ayun. Shower muna ako, guys, bago mag-ano. Mag ka na sa Shopee. Mag-pop. Mag-pop, bebe. Ano pala sa page? Ano? Ano? Kahapon daw, mag-deliver yung sa Shopee, LBC. Eh, wala daw sila. May ano po ba yun? Kahapon. Oo. Hindi na daw kasi alam na Sunday. Ito pa rin. Uy, kontakin mo na ulit yung Zoom. Magpaano ka ulit, baka... Lugan mo nga ko ta. Ano na nga. Palug ka na, sa tindahan. Meron? Isang text lang naman yun, mag-text ka na. Hindi nga, tagal yung mag-upload. Kailangan tawagan. Wala ka ng taon yung ball. Good morning, Madam Claudia. Nagpaano ka na ng ipin? Kailan? Last week ba? O hindi pa. Magkano binayaran mo? Last, ano na yan, last warning sa'yo. Tapos yung wire din. Natanggal? Tapos nung ako pag anong tulog, Ha? nakaano ko siya. Nakakagat? Tatanggal ako. Hala siya. Nakain ka kasi bago ka matulog. Tapos nung gabi na yun. Nagising na ako. Ako matangga. Ito si mother. Napaligaw mo na si Luching? Tapos na. Hindi mo nakakain, no? Di ba pa na Ako hindi pa ganyan? ako nag-ano. Ah. Hindi pa ako ulit nagpapapalit Pag natutulog, ng di ba ano, ganyan siya? rubber. Due. Oo. Isang buwan ata akong hindi nakapagpa-adjust. Hindi pa kami. Dami daw rubber sa palengke, ah. Padas na. Gusto mo yung mga unuan pa, yung Mamaya. mga iba't ibang kulay. Ah, Kailangan ito. May Salbay itim ka. doon yung malaki. salbay ka ma. Hi, Lucia, girl! Finish na pala yan, mga ano. Duyan na nga pala, guys. Ayun. Bumili ako sa to shopping nung isang araw ng duyan. May ano nito, may malaki. May malaki ba? Minsan nga natin lalagay ang malaki. Hindi ibig sabihin kahit dito, para yung ano niya, Ah, sige, hanap tayo. ito kasi ang ano niya. Ang sikip, no? Ay, sige. Sige, hanap ako ng ano. Sa taas. Hindi yun sa akin. Hindi ko na. Taas, so. Ganda nung ano, lip tint na binigay sa akin ni ano. Ni Maldita Akech. Ganda sis. Dapat.
Hi, Chuboy! Wawa mo ng Chuboy. May lagnat. May lagnat yun. Pati utang mo sa akin Starbucks ah. Nabuya tawag gabi ka kauti ah. Tag-OT siya kagabi. Nice yung listahan. Wow! Lagi. Takbaba sa nang takbaba. Gaano na siya ng milkin. Hey guys! Matulog na daw kami. May kausap kasi ako kanina, yung friend namin ni Froggy. Ayun. Parang na gusto magpatato kasi nga, 'di ba, bumili na si Froggy ng bagong tattoo machine niya. So, ayun, may nagtanong agad. So, mainam na rin yun para may pagkabalahan siya, and then at the same time, ano ba yun? Mag-apply nga siya ng work ulit, babalik sa work, tapos yun, parang sideline. So, ayun. Ano? Magkaka-job ulit si Daddy. Oo, kailangan niya magtrabaho ulit. And then, ang kagandahan pa dyan is magaling mag-drawing si Froggy. Kaya maganda siya mag-tattoo. Talaga yun ko no? Tapos pakuberan ko tong yung unang tattoo niya sa akin before. Baka padagdagan ko. Kaya pala ako nagmana kay Daddy sa magandang drawing eh. Ay, grabe. Maganda drawing mo. Arus! Sige na, Tingnan tulog niyo na po tayo. sa project ko oh. Tingnan daw natin kayo sa project niya. Pinagyabang pa. Hindi rin ako guys masyado nakapag-vlog ngayon kasi nag-edit ako. Yung iba pang Okay na yan, sige na, tago mo na yan dun. yung iba Pero lahat, una kong na-edit yung mga, nung Sunday tsaka Saturday. Kasi yung ibang clips nga nasa Note 4. So, kanina ko lang na-copy dati yung yung ibang clips. Tapos, 3 araw ata yun, minerge ko kasi konti-konti lang naman yung yung vlog. So, ayun, papublish ko na lang ng sabay-sabay. So, ayun guys, good night. We'll see you tomorrow. Bye-bye guys. Bye-bye nak. Bye-bye. Bye-bye.